past 12, umalis ako ng Pibon Mangsahan ng 14 ng hapon. Okay? So, mula sa Pibon, sumakay ako ng bus from Ubon, Ratchathani City, papunta ng Bangkok. So, yung traveling time mula doon hanggang sa Bangkok ay 9 hours or 6 na sa Danweng Airport na ako. So, doon ako naghintay ng flight hanggang 12:20 ng tanghali. Okay, so Danweng papunta Manila, another 4 hours flight. So medyo matagal-tagal din upuan. Nakapagod din. From Terminal 4 tayo ulit, na-delete na naman yung flight. Dapat yung flight ko 8:25 ng gabi. Pero since maraming stranded dahil sa pumutok yung Vulcan ng Taal, from 8:25 na flight ay naging 10 PM na flight papunta na Bacolod. So yun, 11:05 lumapag na kami dito sa Silay Airport at before 12 midnight nandito na ako sa bahay. So yun, yes, at nandito na ako. Masaya kasi nga nandito na tayo. Malungkot dahil wala na naman akong trabaho. So maghahanap ulit tayo ng bagong work. Okay lang. Okay na yun. Likuran. So hindi na ganun ka sakit yung nararamdaman ko sa aking lower back pain 2 months ago. So yan. Samahan niyo ako sa aking mission for today. Ito ang ating gagawin. Result na yung paglilinis natin ng buong araw. So tingnan nyo naman. Yan. So wala nang gamit dito. Nalinis na natin. Saka yung mesa, nalinis na rin natin. No? At saka yung likuran ko, yung aking maliit na kusina.
nalinis ko na rin. Except dyan, ito. Except dito sa isa, gagawin pa natin yan kasi bike yan eh. Mountain bike. Binigay sa akin ng bayaw ko. So, aayusin pa natin yan. Pero wag muna ngayon kasi wala pa tayong budget.